Ngayon mga karon, dami nating isda ngayon. Yan, nililinis natin. At gagawa tayo ng sisig na recipe. Tilapyang sisig. Yan, abangan nyo guys. Yung ating gagawin na sisig na isda. Kung kailan marami ng ano? So ito mga karon, yung ating gagawin na pang sisig na isda. Marami naman yung ating mga isda ngayon, kaya yan, para mapabilis tayo, hinahati na lang natin dito sa may bandang dyan at tinatapon na lang natin yung mga ulo. Para ito, pag prito mamaya, yan, gagawin naman natin sisig. Yan, abangan nyo kung paano natin gagawin yung ating sisig na tilapia. So guys, naghihiwalan tayo ng ating gagamitin na sibuyas sa ating sisig na tilapia. So, yan, marami tayong ginamit na sibuyas. Ating sibuyas. Mas masarap yung ating gagawin na sisig. Ano ba guys? Yung magiging itsura ng ating sisig na tilapia. So yun na guys yung ating gagawin na yung ating mga sangkap. Meron tayong kalamansi. Yan, maglalagay din tayo ng Argentina, Reno. Yan, pampasarap pa yan, pandagdag pampasarap. At syempre hindi mawawala yan yung ating sili para yan, may sipa yung ating sisig na tilapia. At yan, maraming sibuyas. At meron tayong asin. At yan, syempre paminta. So ngayon ay gagawin natin na yan. Pag-halolin natin yung ating mga sangkap sa kasama ng ating gagawing sisig na tilapia. Siyempre unahin natin yung ating Reno label spread. Yung ating sibuyas. Marami, mas masarap. Ating paminta. Yan, meron pa tayong mayonnaise guys. So yan, marami tayong ginawang sisig na tilapia. Hindi natin asin, konti. Konting asin lang. Dahil may asin yung isda habang piniprito. So yun mga kakaro, ito yung ating sisig na tilapia. Maghiwalay lang tayo ng konti para dun sa mga kumakain na hindi mahilig sa manghang. Bago natin ito ilagay yung ating pangsipa na sili. Ito yung para sa mga hindi kumakain ng manghang, yung mga hindi mahilig sa manghang. So ito, lagyan natin yung ating sili.
Ayun, ayos. So yan guys, titikman natin ang ating ginawang sisig na tilapia. Hmm? Mhm. Higit pa. Ayos na. Sarap.